Dito na po kami sa bayan ng Nara. Mahigit isang oras pa. Good morning, happy Sabbath. Pupunta na kami ni Rhynie sa church. Maasin. Brooke'S Point, Palawan. You only need two things para kayo ay mas maging effective na missionary ng Panginoon. You only need a smile and a heartbeat. Prevention is better than any cure. So, una, limit your salt intake. Sino pong mahilig dito sa dried fish, sa chichirya, sa toyo, sa patis?